Sagudahin nga rin ti surat ni pagayam tayo nga Marimar. Dear Manong Nemi. Apay nga ta Manong Nemi nga diri gidi makunkun nga love triangle. Siyak amay sa nga babay, sala nga triangle no rarigem. Kwadrado. Tadari gidi babay kas kanyak Manong Nemi nga sala nga may sudududua, taltalo. Dagiti agarem, agadmayer. Kanyak, kada kami nga babay. Irinto, tadamat dagiti rik na dagiti babay nga dadua kang runaan akayat na kapilyen. Ano mabalin na kung makit awan ti ibatan na kadakwada. Ngayon masapon matlaang nga may salaan. Tagtigi ko ay ti puso. Saan nga mabalin nga dua? Kas damat na kiti lalaki, Manong Nemi katakaya nga lalaki, di ba kasyay, nga adumet na kiti agayat kada kayo. Mabalin nyo matapagripitan. Kayo lalaki, ti bang pawarapit, kaduhan na. Pero Diyos Benos, kas damat na kiti babay, at damat na kiti babay nga pagripitan nit duwa, wano talo nga boyfriend. Ngayon saan mat nga nga mabalin? Tano dumteng dun data, dakkel nga rumso a problema. Ape nga ta nga dadigdag sa gabag apukin na yat. Ape nga ta nga dadigdag problema gapukin na yat. Sang ka di nga ayat ken ayat, kat awang kumati problema, no di ka tragsak, no agtipon ti ayat ken ayat. Kasano na dadigdi trials, dadigdi struggles. Uno pasit ka di deto ti panakigasang ka sa itibiyag ken ayat. Manong Nemi ang karigatak mat ngin patulod keng ka through your messenger ti detalye ti pakasalita. Kat kinadaw ko keng ka ting ka panungurnos, kaniting ka panangibasa. O simple lang ang pakasalitaan. Gagangay lang ang love triangle para kanyak. Ngayon kahit kumat nga iburay, dito yung pakasalita at tabarbaring no. Ada makarelate, wano saan kat ada may tad na may bati ng adal. Nga naskan ngayon tayo tuladen, kan saan tayo matultuladen. Nasakbedeta kablawan kayo dito Never Studio, tinaragsak nagasat ng orasyo, more power to your program and your family. Stama ta nakablawak na gitipadak naruay ng agbuy-buya. Kat sabi ko agtulturo ito ng programa. Kang runan na nga sikat ikablawak Manong Nemi, agraman ti pamilyam, ta sikat ibang mangted biyag kadigiti pakasalitan, timunde ito ng programa. Kasto man nga rod nga nananay nga rugyak ti yamin. Duwakam lang kini Manong June itagkapsat. Inauna isuna, siyak ti inaudi. May sa nga lalaki, ken may sa ababae ti bunga tayo ayat da papake ni mama. Naornos ti kasasaad mi Manong Nemi. Napaadal na kami da papake ni mama ti kinayat mi ang kurso. Ni Manong June may sang engineer. At daan idin iti asawa, may samat nga nurse. Idinutas siyak Manong Nemi, accountancy. May sak nga accountant. Maup opisina iti may sa bangko. Di ba nagbasa kiti high school, laking gati college, adun di kiti umipos-ipos kada sumabat-sabat kanyak nga lalaki. Ngayon saan ko ida ngayong kaskaso. Taawampay, tinakariknak, iti ayat, iti may sa katakwada. Saan nga kapot, impasagabsab da papa, kini mama, sa anak pala makiboy-boyfriend. Ngayon talaga, ore kahit ko kumamit, angem awmet quiet ko kadakwada. Ngayon nga nakapagturpos ako, nadaan akong titrabaho. Agkatrabaho hanggang kini Gigi. Best friend ko manipod da college, aging kakadagitoy. Mahilig kami kadagiti gimmick Manong Nemi. Dito pangungtang kanyak, dapapake ni mama. Kalpasan ti office hours, hanggang pa lang madagpalpalali lang, mapang kami ti beaches. Sagaysa kami kay ni Gigi, ti kotse ngam no kastang agbalog kami. May salangin nga kotse taramatin mi. Pasaramit mangalakampay ti kadwami, numapasaan nga nasingid kada kami. Ngayon mostly Manong Nemi nga da kami, itagkakuyog. Agenggang iti may isang arabi Manong Nemi, tinawagan nak. Best friend.
Umay daga sinito balay ta. Adaw pananta. Pananta. Wala ta umat opisina ng tubigat. Ada opisina, ng awan ang opisina. Si kamat. Marimar. Ada ngamin kabarbaro nga restaurant nga ada bandana. Banda. Mahilig ka karigit di banda. Kinunak manong name. Sinaludsod ko. Kata, naman salang igit ti baybay. Ganda dumapati. Ayan ti environment ta. Agimit tamat ati. Rabi. Anya te mom. Baka sadyay nga masarakan ti dream boy mo, dream man mo. Imanugot ak nga rod manong name nagpakadak kada mama kini papa pinalubusan nakmat iti kondisyon nga saan nakamaladaw. Naman pa awan ti trabaho kintod bigat. Kanito pa nagananad ko. No uminumak man ti beer, templado. Wen ma, pa, awan ti pagdanagan nyo. Dito'y ko manong naming nga namam mo, iti mo na nga na magpitik ti pusok. Negardo. May sa karagitay singer, gitarista, manong naming iti banda. Live band. Nakasara kan sabat ng tikras musika. Kurso na hatak di boses na sika. Nangruna no kantain na kit Bee Gees. Wala sa angit Beatles. Barsa. Na? Versatile di boses na. Baka kahit na pa yung amo na may kantaan ti kanta ni Yoyo Villame.Ag-request ta. Nag-request kami manong name iti may kanta ti Bee Gees nga ni Gardo iti mangkanta. Gitarista kabayat nga kang kanta manong name. Kinanta naman. Ken kang runan na unay nga inkablaw na kanyak. Wain. Edi malpasan manong name iti oras data masapul mat nga da panaginanada. May, ni Gardo manong name iti table mikin ni Gigi. Ay, sino kata kayo ti Marimar? Iso na. Oh, saan nga siya? Iso na. Agtintinudo kami matin manong name kay ni Gigi. Okay, kastalaangin. Masapul ang patangak. Na sino kata kayo ti Marimar? Laman? Alam kag batang Gardo? Sika. Kinuna na kanyak manong name kay inyawat na didakulap na. No napatangak, please accept my arm. Sige. Nagalamano kami manong name, naglamuyot. Nga nagbarat na kulap na. May I join you? Ikit nga saan? Saan nga kami nagbayad tinumam, ha? Kinabud no na darantak nga sakti mang bayad ka nagiti na inom yun. Sakta talo kayo? Light man talaga ito eh. Kaslo saan nga makabartek? Sagpa din nga kamlang ti upat na magpag-isong ang paalang at sa kami. Nagamamu kami nga nasiyat kanigardo manong name. When may mesagaya man ngagbibiyag. Ta naulila demang da ngagkabsat doa da kanong ngagkabsat. Diya man da saludsun na sa dinun ayan ti kabsat na apay nga agmay may sa isuna. Agkasapulang kano ti kadua ti asawa. Ti loko nagpropose nga dagos kanya. Wan manong name naragsak kak iti day di nga rabii tanam amukon ti dream man ko. Dream boy ko. Saan ko inlibag ang dagos day taki ni Gigi manong name. Oy, Gigi ha? Abay, baka makirebal ka. Saan ko nga type? Uy, abay nga ko mga di mo ka ma-type. Baka kung kunam lang. Baka agbaling nga love triangle ha. Agkarebal ta kag best friend. May mesa nga lalakit pakarik natin at kayat ta. Anto mapasamak na ita. Marimar, kuukam lang ni Gardo. May maganad ka. Chikboy di kiti singer. Hamet, hanamat alang ati kasta. Baka amin nga magkursunada keng kuanak at tutupan na. Kabayatan ng trabaho. Baka saan lang siksikat yung Marimar iti biyag na. Manong name kabigatan na hindi nga rabi timawag kanyak ni Gardo. Tanaalan kanyak nga ro ti cellphone number ko manong name agraman ti Facebook account ko. Nag-friend request, inaccept ko. Tinawagan nag ti cellphone ko manong name. Good morning, Marimar.
Good morning to Cardo. O regahan ti cellphone kat napintas ti boses mo nga talaga. Tapos lakang kanayon ka kan kanta. Hamet. Gagangay lang. Dito ti insagot niya po Diyos kanya katalantok. Kasat ka po na ususarek. Kasanong to nga ro doon no awan ti banda. Kaanon to ko mga mapukaw ti banda? Napadasam ka din tinapan ti abroad? Itikas na ka profession mo? Sampay eh. Planggap ka nga rin ti mapan sa Thailand. Hanggang at dapat na pagtukaran dito palang Pilipinas. Sa mesa, ito tanamang mukan. Di akong kahit tumadayo. Masapal kahit kakang ganay na makikita. Tumakan tuwa siya rin. Tubek it formal. Ito na rabi, day off ko. Mabalin? Apa day off ka? Domingo, awan ti banda eh. Kadi, plain soft music lang no ka. Iti patpatukaranda. Mamanumat na customer no ka eh. Gabot ti kabigatan na, Lunes. Di kita mapalang no ka, di kita gagawin di trabaho na. Gusto gayam. Manumat din di mas pasyara. Nga nama mo iti restaurant kapag pagkankantaam. Siksika ba'y laing? Actually, sika ba lang tinakariknak ti at Marimar? Ore dito yung cellphone, ibagakot kayo ka. I love you. Gardo. Nakalalis dun sa amit unay. Kastan tumit lang ibaga ka nga, palibaga. Basta may itong pasya na rabinim. Itong rabi, okay? Sige, orurayan ka. Imay ngagpay sumanong name niya mamukad na papagin ni mama nga may sa iso na singer member iti banda dito yung manong name nga talagang imbaga ng inulit personal iti I love you kanya at daman ti panagragutok manong name iti pusok kada ito'y lamang kariknak ti kastoy manong name talagang ipatpateg ko ni Cardo nga masapol nga adalik palit ugali na baka ipagarob ng isig helak lang. Urayak mo tad binulan. Uno may isang atawin. Adan talo nga bulan manunemi si po nagpropose ni Cardo kadamat biyernes manunemi nga rabii nga mapang kami ag uminom ken mangbuya ken kuwana. Sa salud-sudan na nga rin nung itong kanong aklonek. Yung sana pa'y manonemi nga makadesisyon. Ngayon talaga nga love ko isuna. Yung orayak pa lang ita. Nga agluom nga namin pinsan ti pusok para keng kuana. Aging kang iti may isa nga aldaw manonemi at bilin kanyak ti bisina ang mapanak sa Jevigan. When, nagtumbalak kas natudyong empleyada manong name. Kuyukin ka. Kuna idi ni Gigi. Kasano ko man kuyukin na kat may sa aklak timbaga. Di request mo ka ni sir. Nga duwata. Pinadas ko and request manong naming magiwing-iwing ti boss mi. Haranas kan pa iti duwa. Nga mapukaw dito bisina. Hagamat man adamat bugod mo kotse. Ang agad mararabihan nag-travel. Basta galasing kon, pumano kan sa jay, agawid ka dito Ilocos Norte. Ti makadakas, idi agawid ak manon nemi. Biglagid din, nga nagtudo tinapigsak. Asa dagag matlakid din manon nemi di siyudad tilawag. Hanggang ti makadakas manon nemi nagtutuloy ti tudo kat adalam maten ti kalsada. San mo nga makalasat manon nemi di kitilukan nga kasi iti kotsek. Uhain manon nemi. Naman pa yun karigatak in sagpat iti medyo na nga to apaset. Iti shoulder ti kalsada. Ngayon saan nga gandar manon nemi. Oh my God. Mamano na kiti lumabas. Paamyanan ka pagabagatan. Mabalin siguro nga nagsardeng dalang. Saan ko tumata na mapaandar manon nemi. Tsak mat kaya ti rumwar ito kotsek kapata kastaw ni tudo.
Naging gaman ng naming nga nagsardeng nga lugan. When? Natahayag nga lugan man ng naming. Pajero. Chaparero, 4x4. Datalo nga lalaki man ng naming nga dimsaag. Awan payong dan naslip dan. Yung masidagday ti kotsek man ng naming nakasilaw. Numapesang umapandar ng nakasilaw. Tinugtog da. Iti tawa ti kotsek. Imbabak. Piksa tudo. Any problem, miss? Tulungan da ka. Okay lang. Papaarubusak lang di makinak. Naerob gubog maminitay. Ito mamagaan siguro. Mabaling kong tumaandarin. Kasano mamagaan ka nagtutuloy ang tutudo? Di mga dakas manong name. Pinalawlawad dapat din ti kotsek. Dakas and base. Manong name, dakas ti. Numuna talanga na ti Turkista. Oh my God. Mapasamak ka di kanyak ti kastoy. Nga iso dati. Oh. Anya da ito nga bagungot na kunak itinakim. Manong name. Jack amuno kasano. Iti panangkaot ti may sa kadakwada. Iti luluktan ti kotsek at impababak nga rod ti tawan. Nalukatan. Ginunguyod dak. Nagikisak manong. Diyos ko, tulungan dak na ako. Iti kastoy nga sitwasyon rabi na pigsa ditudo. Marami talaga hindi ka ikayad na kanyag na ito nga talo nga lalaki. Handa ko masumarde nga magtulong kanya. Nagikisak. Duwa nga lalakit ng tengel ka nagiti imak manong. Din to tatimay sa kadakwada, kat agoy uyosen, manong name kat ne, repen na ko. Manong name, jak pulos na bukawan tinamnama, ingkar karikatak lata tilimaba, nagkikikisak, nagpapaarayat. Ay, ganga manong naming adan mang dandanog, tilalaki, mang rape kumakaniak. Kat ni, inibatandak matin, nagiti dua. Tulungan dati kadwa da. Talo kontra may sa manong na ini. Oh, my hero. Thank you, my hero. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kilon ko nak manong na imikit binuyak. No kasano, ti panakirangit, ti may sa, kadagiti talo. No manin matulid, dagiti talo, tumakder da. Tunukuan, Tim Maraydan manong name. Oh, Lord, you're my hero. Hindi mo masadagan ti lalaki ka nang isalakan kanyak manong name, siyempre. Inarak ko isuna. Thank you. Nabiskid nga lalaki manong name. Ay, abay kami, ano kami dinapasama? Abay kang may saka. Nadadaelan tilogan ko. Abay awal ang pulos ti kadwam. Abay nag-travel ka nga napik sa titodo. Mo. Thank you. Okay, hinaramid ko lang ti amin pagrebangak. Ikasapulim tulong mo. Maglagid din ta. Tera nga dito ito nagnaak. Ano tulogan mo? Dakla motor, big bike. So nga kayang-kayak ipalangoy ka na iti dalong nga pasat ti kalsada. Stonin sa lip mo, horisi ka. May ka ti unig. Ti kotsem, tapos na sakit hanggang malamin na kasta. Manong nemi medyo kimalma ti panawen. Iti uneg, malamin ako. Ikatam ti badom. Tamno siyang kaadang malamin. Hangim, nakatak ti badok. Anong kumat pa ka? Halaan na no. Makita, naka-underwear kami. Ikatam ti badom, tapos hanggang mang lamin kang ka. Orta medyo na bara ti uneg. Kaya, mamagbagan na to eh. Kaya ano to, kas pagarigan no, kasanot pamayak na to eh. Konsentrat no, mapandar ta. Gano tam talaga malamin akong manong nemi. Ninikat kong di badok. Tinupormek. O, graman tin. Paldam. Ay, kahit nga sawan nga. Maan-ano ko ma. Ako matatakas ka rantak. Kahit mo sawan, pinarmag ko rin talo. Tapos hindi ka sakit siyak ito ang rames kang ka. Hanggang ito nga ramidan dito. Ngayon, pampanunutek ti panagsakit mo.
Aw mat nga ti maited ko king ka. Kas kanya ko, naslepak, malaminak met, ikatek ito arwatek. Nakigtutak man ang name. Idik katan na tibado na. Orek lang pa ikas. Ay! Sakang buteng kanyak. Away ka buteng na. Ano di kita, Diyos ko? Tato. Sawa nga tato. Ada ti barugong mo. Apa nga tatong? Kurso dadag nagpatato. Ore ti bukot ko. Ah! Agila? Apay balod ka? Ex-convict? Sa angin isot pagsalitaan ta. Lah, ore ti rekat mong tirawatem. Nagpintas ka. Kasano nga din nagbalagi di talo? Nako. Nagswerte na ka din. Numuna ta. Kadwa na nagiti rapist kit patayin da. Babae nga rapin da. Kalpasan nga ma-rape da. Isong ordo-ordo iti pagyamyamanak ka. Sa gayam ni Marimar. Marimar, may bagay tinagan mo iti kinalapsat mo ah. Nakalapsat ka talaga. Main-inlabak ka. Ha? Saan nga panaka-inlab iti gartem iti lasang? Nagswerte kat kumandig iti talo. Ngayon sa nga bali tsak ti swerte. Ngayon saan ka panggap ramesen ha? Umay kanto armen. Ha? Di mo pa yung bakit tinagan mo saan umay na armen? Siya? Joel tinagan ko. Akarkara. Padasan tangay start. Tilugan mo ha. Barbari mayatin. Ora ta nagsarting matintitudo. Adun na kita aglabas. Mas makita matuti kita silaw ng kaputi amyanan, kaputi bagatan. Ini start naman ang name madi. Wait lang ha. Ora ta awan tudunan nagkalmat. Awan ti gabit mo to, rimentas mo. Tolls. Ada itilikod. Sige. Ilokat mo yung likod tayo. Takmangala. Yeah? Wag-wagik lang na ta baterya na siguro. Alat baterya. Papudutan ta ti baterya. Nagbailagi manong name ng paandar. Naglaing kagayam. Joel? Manong Joel? Manong Joel ko nagkabata. Mga tomot? Siyak? 35. Ay! Laki ka gaya man. Sika. Ang 24 pa lang. Di adagap ta nga. Ano ka? 11 years. Nakabali. Age doesn't matter, di ba? Kaya naman kadlaing ti ayat. Dito gaya ti pakasarakak. Kasi gaya mga sitwasyon nga masarakak ti babaeng pakariknak man ti ayat. Halamang Joel maaramid mo amin na kayat mo. Ngayon siya kayat karaminan. Kahit ko masusuro na kayatin. Ada boyfriend mo? Amampay. Oh, good. Ngayon madagararim kang ka. Nakasla kayat mo man. Agad andarin kotsek. Sige, di ba ati kadtuhin? Sarunan ka. Dadya ti motorsiklok. Manong Joel, thank you. Kasunod panagyaman ko keng ka. Hindi ara ko banak. Nakastuyak. Orasya ka, nakauyos ka, met. No, isot kahit mo kapag nagyaman ka niya. Oray sa anak man nagkidkid daw ti panagyaman, kapag obligasyon ko tumulong iti padag na tao. Ngayon kahit kang araw ko na talaga. Sige. Kahit inarakop ko man ang nemi. Damok ti mga rakop iti lalaki nga saan ko akabsat, saan ko nga ama. Imirot man ti rakop naman ang nemi. Thank you, Joel. Saan kan nga wawagan ni Manong ang? Kasi siya at pa, tap na umlubi nga. Marimar. Jak to pulos malipatan natin nga rabi. Napik sa titudo. Da babae nga kahit nang ramisen kahit natulungan. I love you, Marimar. Joel. Rimok ata kung manong. Gabto ritmatan di pa nangarakop na kanya. Baka no. Baka balsak mat kat
Diyos ko aya, kasanang nga rodan ni Gardo. Manong name Jackmat malipatan de di karabi. Ini makaawid ako dito balay manong name sinusurot na ni Gardo ay ni Joel. Nandiyak man lang naala ti cellphone number na uno address na basta nagan nga Joel. Kita kam tupeng ata. Amo naman ti balay mi. Kat ay na kano. Sigurado may nakpasya rin. Manong name isang kong istorya kada papakin ni mama. Medyo na magaan mo din di bahadok manong name. Ngimore na makita na nga basa kasi nga kinapagsalitudo sigurado umaslepa. Makadakas manong name ginurigurak matin. Sa anak matin mga nakapag-report iti kabigatan na manong name. Tinawagan na ni boss. Kanibagak at napasamak nga. Kapot kapis sa tudo, nabulok anak, nabasaak, drabi, so nga, aguri-gura. May nakbinisita manong name ni Gigi iti pangal daw. Kumusta, my friend? Imbag man ta. Nakalasat kayo ti kalsada, ti panagawid mo, kabayatan nga, nagpigsa ti tudo. Kinapudno na kita napasamak siya ka. Hanya? Napasamak kanya. Baka saan ka mamatin ibaga? Masabol ng ibaga, mistoryam to susto. Siya ti best friend mo. Inyo storyak ka kompleto manong name kini Gigi ti amin. Kahit mo sawan? Lagi narakop kayo nga nakauyos isuna. Kahit sika, brala yung nabati ti bagim kin panti. Wan sika, kasla itad mo kuman. Wan sika. Ngimso na lang ta, adda tato iti baro kong imbukot na. Ken macho, 35 years old ngim, okay na okay. Delikadon, my friend. Agayat ka kini, naganan? Ni Joel. Agayat ka kini Joel, agayat ka pa kini Gardo. Huwag nga rin siya. Ayatek ni Gardo. Ayatek mo ni Joel. Nakaw, datantim ako ng love triangle kung saan nga dito't pakapasamakan na. Duha nga lalaki, iti may sa babae. Problema eh. Sigurado may naktupa rin ni Joel. Kasano no, Granada ka ni Gardo. Hindi naggrana, gagangila nga da, para grana. Malaksid sikat mga ramit schedule da. Ngimapin ko mga saan mo ipudno kay ni Gardo. Uno sa angkat, api nga di mo kong ipudno kay ni Joel. Ngayon saan ko nga nauray manong name o may nakpasya rin ni Joel. Idin to takail-iliw ko isuna. Kahit nung astang o may nakpasya rin ni Gardo, kasla nagbaliwan tirik na eh. Kasla saan ko nga kail-iliw. Kasla ni Joel mati kail-iliw ko. Ada ka di problema? Marimar? Ada ka di mangiriribok ti panunot mo? Uno riknam? Awan, napin niya kumaka, Gardo. Awan, met. Sa bali ka itay. Edi kat. Awan pulos ti pakapukawan ti atensyon mo kaniyak. Nakakonsentrate ka, iti saritaan ta. Yung sika, numanin pagunyang ka, sa balit pang panunutem. Ada ka din sa bali nga nakainlabam? Gardo. At makauray. Hindi ko mabaling kat saan. Mabaling ko kat ita ko man. Nabit pa yan. Awan pa'y makatawan. Kahit mo sawat. Urayam ti makatawan. Hang ka makauray na, dakil-latakin ka. Ngayon may bagam kumano niya ti marikrik na. Gardo. Agloko-lokot signal man yung Gardo. Baka mabisit man nila nagbibuya. Pasensya kayo. Na medyo agpuli-puligos man dito yung signal tayo na ya. Mabayan tayo makontrol dito signal.
At pag madlaw ko nga bulok ti kotsek manong name kada di siguro pa nakabasa na hampay nga na ako natin nga na overhaul. Nagsara ka kiti may nga talyer nga mabalin ko pagpatarimaanan manong name medyo class pa nga tariel ang talaga nga napintas. Ang nagagangay lang ang talyer. Hindi na isarakon manong name iti kotsek kiti talyer di sa agak. At dagos kim masidag nakigtutak. Joel? Marimar. Ngidam kadlang eh. Abit takad to eh. May saka mekaniko. Isa pagtrabaho ang? Piso lang tinaman no pagtrabaho eh. Ngayon gabot noon ni boss, siya no at manage. Italik na kanya. Di sikat manager. Manager na, mekaniko pa. Ada matartaram na nagdi kakaduak. Siya ti awan tarmnen na, ano problema? Nagtabulok na eh. Pasaray may depan. Pasaray palyar ti uni na. Sige. Mo dito tolbek mo. Ay, dito eh. Pakandarek. Isaray ko sa jet kitain ta. Ha? Anong name Jack makita? Ti tattoo iti baro kong hinbukot na gabot ha. Naka-round neck. Iti t-shirt na. Kan talaga nga nakamatmat siya. Very neat. Mekaniko ako na very neat. Kawayatan na kitain naman ng nemiti diferensya. Diyak man maumang amang bibuyakan ko na. Joel? Grabe ti diferensya na. Okay na to eh. Alis to lang na ito eh. Naroon na siya timang kita. Hamong nakaubingak pa langit. Mekanik ako kagidin. Apay nga datatum. 10 years ko iti pagbaludan. Ano ti kaso? Niramramanak lang. May pagnabiti. Drugs. Nagususog ka ti droga. No? Diyak pulos nagaramat. Ngayon nadaanak kami ti girlfriend ni nga nalulong iti droga. Anya? Iti kaadak iti pat session da. Rinid na kami ni kiti polis. Niramraman akmat na. Nung pa sa anak mat nga drug user. O rin testingan dak. Tesan dak. Negative. Ang imindraman dak latang yung balon. The girlfriend mo nga rin. Naibalod met. So na lang ta. Or iti pagbaludan na dalat na droga iti eh. Pimusay ka po ti droga. Kasta gaya. Iso ti first love ko. Nga di mo malipatan. Maliplipatakon. Gabutadan sa bali nga makariknak ti ayat. Siya? Kas na ko naking kay di. Apay nga rin nga tinak umay pasyarin di balay. Kahit ang moment di balay, may siya dyan nangitulodam kanya. Sana kami karikan ka. May sa accountant, siya, mekaniko lang, ex-convict pa. Kasi nung may karikan ka. Apay ko naman di ka may kari. Sino ang desisyon? Sika? Pakayat na ka din. Kasi nung kumakayat ka, di ka man nag-propose. Nag-propose ka, di mo matintuloy. Sana ka may kari eh. Ulit-ulitam ka di deta. Di ko naman kidi, saan ka napod nung agayat? Kung di ko naman kidi, dadya pa lang verse love mo, di patpatag mo. Saanin? Sikan. No, siya talaga nga siya. Abi nga tinak, kung may pasyaran. Bam. Umayak tulatan. Minton ka, no? Basta, sorpresahan ka to. Inimalpas na manon na yung nakapimpintas ti uni na kaslasang nga marugitan. Naglag na ito yung mekanikon. Nadaman makita, medyo grasa-grasa ti ima na nga alisto na malikatin kasla.
Nakalaling ka mekaniko. Practice ko na. Naanad ka. Nanadag kaya marugitan. Tilaing dakulap ko. Iti marugitan. Panagigim ko. Takyag ko okay. Kahit nung harot agad dakat ti baba. Adamat na pinta sa pagdaak. No kasapulag ang agad ta sirok ti logan. Kasla ka na kita mason. Adamat na kita palitatat sa bentong. Handa mapasementon. Diyala imaday. Nalaing damat no kastanya. Kas kinalaing mo. Umikan to pa siya rin. Manong charge na. Libre, basta si Kasyak ni boss itaon ni boss. Carlo, Joel, kasla kayat ka man ang narakupin. Kasi pa nangarakop mo kanyak, kan pa naginarakop tayo di. Iti o nagtikot sem, kada di ngarabi. Kasi pasat pa nagyaman ko, libre nakpay. Kalan, sabalin to akong tawang agin narakop ta. Ito makabuya ka na ta. Ito nung umayak pamasyar. Okay? Sige. Thank you, Joel. Thank you, thank you. Manong nemi imay nakmanin pinasyar ni Cardo. Wine. Awan bukod na nga lugan ni Cardo. Iso agar arkilano ka tricycle. Agor ore di tricycle manong nemi. Kamusta? Kastay. Sila nang kakano nga ngaklonin. Kaya't kung saan ngagbay mesa. Una saan ka di may kariti may salaing nga membro iti banda. Gardo. Diyak makapag-desisyon eh. Nang runa ket. Ket? Dito ket ipudnoken ka. E di na maamu ka, nakarik na akong tiyayat. Para ken ka. Ken mamati akmat ngayatan nak. Di onta nga rotan. Ngem, bigla da sa bali nga lalaking idimteng iti posok. Diyak mawatan tirik nak. Agayatak ken ka? Agayatak met ken kwa na? Sino? Joel tinagan na. Joel? Apay amamong? Adama mo nga Joel. Kapsat ko. Joel tinagan ti kapsat ko. So nga ta? Eri tamang ko anong nemi, ti bororobor, ti motorsiklo, ti sango, ti balay. Nagsardeng sa binarobor sa nagsardeng. Sila malasin ko na dyan ang motor ha. Di nagsardeng ti sango, ti balay yo? Orisak, kasla malasin ko. Excuse me ha. Timakdarak manong nemi kat timandagag iti tawa. My God. Nagranada ni Joel. Gardo ni Joel na dimteng. Sino may nga Joel ti bagbagam? Kasano nga namamom? Saan ko yung istorya manong nemi ti panangisalakan na kanyak ni mimbagak yung kuha ng mekaniko. Mekaniko? Ni manong ko? Agkapsat kayo? Manong nemi, di matugtugin tiri daw na pangkwilokat. Flowers for you. Joel. Ada ni Cardo. Kapsat mo gayam. Tol. Di mo imbaga. Idagpakada ka kanyak. Di mo imbaga nga dito tumayam. Kumata. Imbaga ng impakada nga dito. Di sana ko imay. Ano ito kahit osahon dito, kuya? Apinas ka na sikat karibal ko. Imun unak nakamamuking ko na. Well, kasmesa nga manong, agibuyak.
Sorry, nadisturbo kayo. Kahit mo sawan, Joel, saan ka nga patuloy? I'm sorry. Teko nak, no, magbaga ko man yung ading ko, ngayon mo, nga dito, gayong mo may pasyar, isugayam, mga rarap kang kakunam, di sana ko man nagpatuloy. Sige, tuloy ito pa nagsalita yan. Anin ko yan, siya konti, agawid. Tapos sabi, sakit tinakam mo, tol. Awan, pero kung sakit tinakam ko. Agbati ka, siyak na agawid. Siyak na agawid. Nabay kami matan, siyak na agawid, agbati ka. Siyak ti inauna, masapol ng tungpal ka kanya. Sige. Naisok ko na, kuya. Agbatik pala rod. Good night, Marimar. Tapos no saan ka nagproblema, siya akong dagiboy. Okay? Joel, come on. Agawid ako. Goodbye. Manong na iti pa nagriknak kaslak na pukawan iti kayan ayan. Saan ko libagan tiriknak manong na imi? Nadagdagsen titimbang ni Joel iti pusok ni Ricardo. At siya mawatan no apay. Agkatayag kami kay Ricardo manong na imi. Idinto ta. Ni Joel kat 11 years tiba at mi sa may sa ex-convict. Nadlaw, manong nemi ni Cardo, ti pa nagproblema. Marimar, saan ka nagproblema? No ni manong ko ti kayat mo, o rin maganang agkiboy, siya akong ti kiboy. Gardo, gabutaman lang ko, ad-ada kay kayat mo ni manong iti siyak. No pinasakit. No abay nga nararanapay nga karabal kami nga kapsat. Talagang awan timbag nga ipapain ay nga kapsat ko. Ha? Binaybay anak. Nasapa ka mga naulila iti ama ganin ha? Gapot ti pa nagmao yung iti girlfriend na nga drug addict. Na iramraman ka na balod. Pinanawan na, kabinaybayan nga nagmaymay saan nga natungpal, ti Karina ka nagdinaganak, kada kami, nga dinakmaybayan, nakabsat na. Imaglagid din, ada talentong agtukar, ka nagkanta, iso ka nakastrike ka kinibanda. Kung saan ka nakapagturpo sa ti college, kapukin ko anak. Binaybayan na, at anang arun, naibalod. Sa ita, kakaiso na gagawin din. Kakaiso na nga nawayawayaan. Kasi ito pinisangpay na kanyak. Rebelan na. Ngimimbaga naman tayo nga gibuhiso. Nangimso tayo yatem sangari. No saan ko mga dimdimteng kapsat ko. No kung sangkay nagamamu kay ni Manong Joel. Ang kung mga naibawing tarik namin sa bali. Siyak kumalaeng. Kardo. Sumagalwat tayo dyan kapsat ko. Padasek met iti sumrek iti pagbalutan. Ha? Garduan iti pagpagkapim. Agrinisot kami nga kapsat. Manong name nagawidan na dinaoras ti Gardo nga makapungpungtot. Tawag-tawag akiso naman nun nemi, taibagak kumanga saan na, ngayit patpatulitan niya mga dagas sa panggap na itikabsat na. Tanag dinanog di kiti dua, maabak laki din ni Gardo. Tanabisbisked ni Joel manun nemi. Kinalaing ni Joel. Napadso na nga rin talo nga, drug addict, mamayat kumanga magramas kanya. Yan sana nga sungbatan ni cellphone na. Awang matipagngutaka ka ni Joel tapos ibaga kumapak na arak ko. Ano nemi sa anak. Pugsa-pugsa, titurog ko ka rin di nga rabi. Kanidi manong nemi. Kabigatan na tinawagak manin
Gardo. Sinong batan na? Hello? Marimar? Gardo, ano't na masamak? Abekas na sa malit yung boses mo. Sugat tingiwat ko eh. Kanya, para sana makapag-report iti restaurant. Dadiferensya dito nadit boses ko. Medyo na po siya ang ipan ko. Nagrangat ka niyang kapsat. Tinutupan na ti kapsat ko eh. Nagbartay ka kamin. Nabakal ko ti bote ti beer. Ket, nasugat mo ti ulo na. Gapo siguro di pungtot na nagit, tinutupan na ko. Talaga kahit ko nga papatayin. Nadurab na, napusit ang ipan ko. Hapi nga mga nirabid mo ti kasta. Diyak kadimot ko na keng nga saan mo lang ipatpatuloy. Isakit mo ti kapsat ko. Saan kami pa yung alpas? Diyos ko, sakit din ka po na tapos pinatay ka ng kapsat. Nasasayat lang aro din no awaan ti aklo nagkada kayo. Numampay na sakit para kanya. Mabalin la ko ma. Mabalin la ko magidwa kayo tapos saan ka pinatay ng sambat nga ron nga mabalin. Agibuyan dyan kapsat mo. Abi nga patulang pa lang. Abi nga salangadan pa lang. Agibuhay nga peso nga amok nga iso ti patpatag mo. Napatpatag ni manong kong imsyak. Abi nga di mo awatan kas pagarigan. Salang may mesa ti babae. Gardo. Imiso ka di talaga ti patpatag mo. Napatag kay nga to. May masabol lang tipilyam. Mesa lang tipilyam kada kami. No asinot na sayat kada kayo. Iso tipilyak. Ngayon tigas ito nararamidam, Gardo. Saan ka na siyahat? Sikat din na udi? Labanam ti kapsat mo? Nakasagal lang na ordin nga gibuhi? Imbaga na nga dagos? Sa langadan ba lang? No anyaman ti basol ka na anyaman ti nagkurkurangan na keng ka. Ano nagayayitan na ti pasamak? Si kakumat ti makaawat keng kwa na. I'm sorry, Marimar. Sikat bang kalawat ti panunod, Gardo? Ulitek, napateg ka nga duwa kanyak. Ngayon no sa sinot na sasaya at ti ugali na. Isot pilyak. Di adada kayat mo ni manong ko kimsyak. Gabutikas na nga ramin mo. Inanawa ka, pinakdaaran ka nga sa amo sa sarangadan ti kapsat mo. Ngayon sikat ng ruki. Naginom ka, nagbartag ka, binatumisona, napuntahan ti ulo na, siyempre tutupan na ka. Naroon no, kahit mo talaga papatayin ti kapsat mo. Di mo ko maitulok. Nga may yung pinsan nga mapukaw ti ayat nga mariknag keng kagarto. Awan problema, no saan ka, nga magparanoy ti problema yung nga kapsat. No anyaman ti pinam nga guram ti kapsat mo. Saan mo ko mairamraman, ti panagam amomi. Insalakan na kapsat mo. Diyak na istorya ken ka. No awan isuna. Natayak kumaitan kalpasan nga nagpapasan dak ti talo nga drag-addict. Kanya. Ang ko yung istorya ken ka no kasano nga nagamamu kami. Telen yung istorya ken ka nabulok na perdian di konsekit isot ng tarimaan. Nga maday mo unang nga panagamamu mi. Nga diyak malipatan ken kuhanan na ita. Isot inaramat ni hapon Diyos ka nang insalakan kanyak. Tunawan ni Sona. Awan na kumaitang na bayag. Sige. Siya nga ro din tigiboy. Pagsarita kami ti kapsat ko. Pagsarita kami ti may panggip ka.
Makalawas tinapalabas nga di timaw tawag ni Cardo. Samit nga si Marsarungkar talagang saan siguro nga sumarangkar ni Joel manong name. Nagdakkel ti kawak, naawan ti makita kamay sa kadakwana. Siyempre madlaw ni Gigi nga best friend ko manong name iti problema. Hinya, tilakat pa nakairan-ran nga kapsat di kita karibal kang ka. E masapol naman sa lang ti pilyem. Nasaset sa langin na ti pilya kadakwada. Mas dapat pa eh. Ayam kasanon tapusom. Malipatak to ida. Sa bagay. Ang agasem ta, agpin na tayo din nagkapsat kabukan ka. Nila yung kardo. Tiyak parparno iti gulo katakwada. Ngayon nagkari kanyak. Nagpakawan iti kapsat na. Pagsalitaan na, tibay panggap ka. Ngayon sampay nga timawag ni Cardo. Saan nakapesarong kar ni Joel? Hambay. Kaya di sikat ba pa niya ni Joel? Pagtrabahuan na. Una sangkat, mapantadanunan ni Gardo iti pagkantaan na. Mayamon. Nabimbinas mo't no. Awanin tagpakita pa yung kadakwata. Tapos pagpadada nga malipatak. Tila masarsara kang ba rin. Alala, hasta na tibiyag. Biyag kinayat. Ngayon saan ko nga naituran tibagik tirik nakmanong naimi. Ni Joel itinapang ko sinarungkaran. Tap numamuak nga awanin ni Joel. Sir? Nagikatin. Anya, maluksawak nga ron, nakasaysayang, nakalalay ng mekaniko. Nagikat na din na oras, diya ka mo no apay. Sa din tayo na itan. Dito diya ka mo. Eh di, panagkunang adamot sa bali nga mabali na pastre ka nga kas mekaniko di Manila. Labing Pinas pa diyata, nanginginat sweldo. Di man na bating nauding imbaga na kahit nakano timang lipat. Asino ka ni miss? Siya tinas ka nalipatin ni Joel? Nagkaribal na ngamin nagkapsat kanyak, sir. Oh, so taga ni Gardo? Oh. Isumid lang pimano nga ni Joel at shoot nag-giveaway yan. Kahit na Gardo nga sarsarong kara na ka. Pati iso na, di na matatawagan eh. Baka nagtulagan da nga, ba't padadan nga saanin nga gayat kang ka? Ang gloko na ganyan nagkapsat, no? Sige, sir. Thank you. Mamaling nga mamuan ti cellphone number ni Manong Joel. Agar katakitak dito yung files dito, no? Oo, mga dad to. Aming empleyado ka na ito yung pagtrabaho na at masabang mamuan contact number na no? Yung kaso yung case emergency. Dito yung. Isurat ko dito, yung. Okay? Dua, Smart Kin Club. Ito yung. Thank you, sir. No talagang awanin di mayat pa nga mangarim kang karagday kapsat. Amidan. Nagadot sa bali ka babae. Ay, lalaki dito. Siyak pa, baruak pa. Timit, sir. Manong naming kasla nagtupak ti si bubukel nga lubong kanyak. Iti dahita nga napasama. Naggibuhid nga duwa manong naming. Iso nga tat nagtulagan daw noon niya. Anya nga tadi ka po na. Indial ko anong name it, smart number ni Joel, nagring sinungbatan na. Hello? Hello? Joel? Saan na tayo? Ni Marimar. Marimar. Ayan mo. Kapag ka pinanawan na. Marimar. Saga na po doon panagayat mo kanya. Tay madayo ka tapno lipatin na. Marimar, saan nga siyak ti parakin ka? Sino nga rod? Pati ni Gardo kat sa nakmatan nga tawagan, binakmatan paspasyaren. Medyo napakarwang nga minchirupan na eh.
Ha? Igabot ipungtot ko. Tinutupam di kapsat mo kahit nakapapatayan eh. Desidido. Agasam. Landok. Tiwas-wasawas na kanya. Kalpasan nga, nadonor na ti ulok. Igagit sa rungkaran ni Sona. Siya ka mabahit sumarungkar. No kayat mo. Itad ko kayong exact address. Baamon. Nasamit lasi ka. Sana kung nga gayayat. Nigardo to para kang ka. Nasingpit yung kapsat ko. Ano nasingpit? Kahit nakapapatay, nasingpit. Gapo itinalaos na pa nagayat na ka. Tinalaos nga gayayat. Kahit aramidan na ti amin na mamaspusan tapno. Awan ti asinuman na kalaban na. Uno kang inagaw na. Ayat ang nakatikapsat ko. Sana ka may karikan ka. Saan tangagbagay? Da kayo ka nigardo tagbagay. Joel, tibukbuk mo nga yung pinsan itikapsat ko tirik na. No talaga nga itanak. Ibukbuk mo ti amin ngayat mo itikapsat ko. Takastat pa nagayat na kang ka. Please, siya akong nagpagpakaasiking ka, Marimar. Tapno sangag sa gabaw ng tikapsat ko. Adoon na yung tiutang ko, kang kuana. Gabuti pa na kay balod ko, saan ko nga natungpal di karik, nga pa nang pabasak kang kuana. Nga dahil tatigir karok kang kuana. Sa itang. Namuan na karibal ko Agkaribal kami. Namuan na nga dadang ayatan na kamisuna. Kasmesa nga manong. Itulok ko. Nga isuna ti paraken ka. Amo kamawatan na. Noan niya man ti panagayat mo kanyak, itad mo kitikapsat ko. Kat naragsakak tulaw na yun, ito mamuak, nga kinawatan kayon. Naragsakak tulaw na yun, ito mamuak, kan madamag ko, kanimagayong nga kasar kayon. No da kayo nga talaga tinikari itong kalmay sa ka. Saan ko nga napansin na sa rungkaran manon na ni Cardo na ba imbaga ni Joel eksakto nga ayan na. Ito opisina. Oh, ana. Kumusta na kinagkapsat? Sinalusot kanyak ni Gigi. Talaga awanin ni Joel. Nagminpisahan ng nag-iboy. Di nga Gardo. Di mo't pa'y timawag. Di tawagan. Alangan mo, tasyak babae ito tumawag. Din tapas siya rin ni Sona, jay pagkangkantaan na. Anen? Bayamon, Gigi. Lipatak idan nga doha. Baka dadang masaktan ka. Ngayon, di man sa ngarabi, manunemi, pinasyarnak ni Cardo. Kaslaw mo lang diferensya na tirupa na. Cardo? Hello, Marimar. Timbaga ni manong mo kada makaroon tirupam. Isong harot nga dyak makaumay. Inak mga sarang tirupakan ka. Ayos, okay yan. At dapat kita gimapo ka. Kadi. O nga rin kasi laguguwa ko ni manong mo. Talaga? Flowers for you. Chocolate. Marimar, sorry ha. No, nagka-problema ka. Kapukada kami nga kapsat. Imayak tap no. Ituloy ko, tipanggap ko. Ang mga loko'y tirik na. Nohan niya man, tipaset, tikapsat ko, itipusom. Iti pumulayangan kanyak. Tapno awan surok, awan kurang na. Dito ngayat na para kanyak. Akas tinalaos sa panagayat ko ka. Nagasagana ka matay kan pumatay. May labang kulat panagayat ko ka. Marimar. Kasano nga rin ni manong mo. Samo na problema ni manong ko. Narwamen. Dumteng tumit kundaway nga. Dumteng di babae nga ni kari para kang kuhana.
Sika tinekari para kanya. Katsyak matinekari para kanya. Manong nemi napasublik ti dati nga konkreto. Awan surok awang kurang na apanagayat ko kini Cardo. Isong hindi aklo na kisuna kas taon iti ragsak na. Kinairot da kiti rakop na. Kinakpaot panangagag na kada kiti bibig ko manong nemi. Ni Cardo nga talaga tinikari manong nemi saan nga ni Joel. Aging ka manong nemi nga naamuan ni Joel ti amin kat tinawagan mo. Thank you, Marimar. Thank you, thank you. Pinaragsak mo't kas taon iti kapsat ko. Kasla, digiti nagkurkurang aking kuha na kat siganti ng sulnit. Katsi ka, Joel. Kumusta kan? Nag-asawa kayon, kani Cardo. Tapos nyo kas tagat. Rugyak tumaten ti sumapol ti para kanya. Taapay siyak palit ay tamita. No kasano tirikat ko nang lipat ti mo nang ayat ko. Kastamat tirikat ko itamang lipat ti mekat o ayat. Siguro ti mekat lo ayat. Basta 1, 2, 3. Siguro isun tumaten di katuloyak. Pakamontak to nagkasar kayo ha. Tumulungak. Ada urno ni Cardo ang masapol na matulungan. Masapol nga adaak. Sakti pa nakakamsat kan pa nakaamana. Kamsat na kan amanak pa yun. Dente nga rin ang aldaw manon nemi kat nakaragsak kami kini Cardo. Kan pati manon nemi ni Joel nga tinaminsan kat inayat ko kat nakaragsak isuna manon nemi. Naragsak met na papagi ni mama kini manong June manong. Tamuda nga talaga kat matsyenda. Nasarakak ti talaga nga right man para itibiyag ko. Oen manong nemi iti pagigyanan da nga balay. Pinarenovate mi kat isut pag naidan mi ita iti asawak nga ni Cardo. Intuloy ko din nagtrabaho. Intuloy naman manong nemi iti pinamiyembro na iti banda. Kat kalpasan ti makatawan manong nemi at dahan apit-pitik iti saklot ko. Tumawag man ni manong Joel manong nemi nga umatendra kam kanumet iti kasarna. Huwain manon nemi. May isa nga balo manon nemi tinasawa ni Bayaw Joel. E napinta sa balo. Balo nga daan ti duwa nga anak. Tasadar na manon nemi. Agbagay da. Isuda talaga agbagay sa angkanta kami. Sa deda Manila nga nagkasar manon nemi kat isadya iti pagnanaidan da. Adan bukod ni Bayaw Joel nga talyer. Babay ti tulong, ti balo nga asawa na, ta medyo adda mabalin di asawa na manong nemi, ta nabaknang di kakamangan na. Nakaparak na tinapintas katalier. Klas nga mekan, pag tarimaanan, tinadumado mga lukan manong nemi. Adong pa yan di branches na, tinadumado mga paset with Pilipinas, ison tinagbali nga general manager manong nemi. Irento, tani Cardo nga asawak manong nemi, isumeten timang man-manage si may nga banda. Babay may titulong ko, tadito at ambisyon na. Nasaan lang ang miyembro, no, dikat manager, ti may nga banda. Kan saan lang na may sa banda. Manong nemi, may sa anagan, ngayon na dumaduma ng equipments grupo, talo. Manong nemi. Kat no, tukar da amin, akit takil mo ta, iti sumrek ti management. At talo nga banda, iti may sa anagan, nagagandang tukar trabaho. Na sagutan na kami, sinagutan na kami ni Apo Diyos manong nemi ti talong anak kani Cardo. Ni Cardo Jr., ni Melanie, kastamatan kini Dayan. Awan di kidimdimte nga nakahanang nga problema mi ti asawak, kastamatan di anak ko manong nemi. As in, nga naanayas, na ornos, na ragsak ti pamilya winangon. Kastamat manong nemi, kini Joel, nagasgasat ni Joel. Kabot na talaga nga baknang iti balo nga nasawa na.
Kan ada negosyo na manon name. Anyway, naragsak kami kinagari gagangay lang ti panagbiag mi. Mga obisinak, isumat kat mang manage it by sa nga banda. Dito nga rin ti pagkasarita ak manong name kitagyaman ang unay ti anos mo nga nang ibasa kalpasan nga kainornos. Ken thank you mat kadagiti amin nga nag-comment. Maraming salamat mo kadagiti nagbuya. Ket sapay ko mati nakaitadak mat ti adal liwliwaken na pagsarbingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg. More power to your program manong and God bless. Tuyag yaman nga pagayam mo, Marimar.